Hello mga guys. Kumusta? Andito ako sa labas namin. It's Sunday today. Para maiba naman, nature na naman tayo, guys. Guys, our topic for today is about God. Sana kayo rin, kung may mga suliranin kayo sa buhay, sana si God ang i-recognize nyo. Doon talaga ninyo makikita kung ano ang power ni God sa mga taong malapit sa Kanya. Yung verse na ipaano ko sa inyo guys, since Pilipina tayo, may Panginoon tayo. Psalms 23:1. Ano ba yung Psalms 23:1? The Lord is my shepherd, I shall not want. Yun ang iparating ko sa inyo ngayong araw na ito, Sunday. Totoo naman talaga yung verse para sa akin guys eh. She's God. The Lord is my shepherd, yes. Nagpag-guide ako kay God, kaya the Lord is my shepherd, I shall not want. Andito na si God sa puso ko, God. Guys, wala na akong dapat ipag-alala. Kung hindi kayo maniniwala sa akin, sa inyo na yun. Ang sa akin lang naman, mensahe lang. Na pinagpala ako ng may kapal dahil I'm a good servant to Him. Hindi kayo makakapaniwala dahil hindi naman talaga kayo ako. Pero sa experience ko, that's why palagi akong naka-smile. Kasi, the Lord is my shepherd, I shall not want. Psalms 23:1. Nagpapasalamat pa nga ako sa father ko eh. Dahil sa kanya, spiritual ang anak niya. Hindi talaga ako nagsisisi. Sa totoo lang. Every day, it's celebration to me. Yung iba, hindi naman sila masaya eh. Kahit mayaman sila. Pero ako, hindi naman ako mahirap, hindi rin ako mayaman. Pero guys, masaya ako sa buhay ko. Masaya ako sa ginagawa ko. Baka sabihin nila, masaya ka dahil may 3 ka ng bahay, malawak yung mga ano mo, yung paligid mo, yung garden mo. Sino bang tao na hindi nasisiyahan katulad ng sayo? No, it's not. Hindi ako nakapokus sa mga material na bagay. Nakapokus ako sa spiritual. Yung hindi ko iniisip ang mga material na bagay. Ang iniisip ko, yung anong makakabuti sa mga tao, sa akin, if I'm still alive. Mamamatay lang naman tayo eh. Yung kasi ang bigay sa akin ni God. Hindi kayo maniniwala. God bless me sa lahat ng mga trials na ano ko sa buhay ko. Maniwala kasi kayo para alam nyo. Andito nga ako, witness. Andito nga ako para sabihin ko sa inyo, God is good all the time. Hindi kayo naniniwala eh. Hindi nga kayo mag-subscribe dahil hindi kayo naniniwala sa akin. Itong babae na to, hindi talaga yung mukha na yan, hindi talaga kapanipaniwala. Kaya nga, paano kayo i-bless ni God, hindi kayo naniniwala sa akin eh. Diba? Pero guys, sa mga oras na to, hindi ko na kailangan habaan. Yung sa akin lang na maisabi ko sa inyo na God is good all the time. Masaya ako. Dito na lang ako guys ha. Sa uulitin. Bye.